Hello mga ka-MV, for today's video nga ay pupunta tayo sa Masa Mairi White Sand Beach. Alas 5:30 nga ng umaga ay dumating na ang bus na sasakyan namin papuntang Masa Mairi. Ayan na nga at isa-isa na silang umakyat at humanap ng kanya-kanyang pwesto. Heto ang una naming family outing ngayon 2023, nakasanayan na namin ang mag-beach tuwing birthday ni Ina. Salamat pala at shoutout kay Madam Ernie na nag-sponsor ng mga pagkain at sasakyan namin papuntang beach. May sasakyan din palang dala ang tita at tito namin dahil nga sa dami namin sa bus, lumipat kami sa kabilang sasakyan. Shoutout po pala Tito Jerry and Tita Olive na laging supportive lagi sa mga ganitong outing. Kaway-kaway din sa poging kong pamangkin, ayun kumaway din, hello din sa anak ko na ayaw magpakita, ayun at nagtago pa nga. Hello sa mga naggagandahan kong pinsan na nasa likod. Mag-iisang oras na nga ang nakalipas at nakarating na kami sa tinatawag nilang Zigzag Road sa Sual, Pangasinan. Nakakahilo ang daan dito guys, kaya kung ako sa inyo, kung mahiluhin kayo sa biyahe ay wag niyong titignan ang daan or mas maganda itulog nyo habang nasa biyahe kayo dito. Paalala lang po mag-ingat sa pagmamaneho kung dadaanan kayo dito dahil nakakatakot kapag may nakakasalubong kayong sasakyan. Ayun na nga at natatanaw ko na ang dagat. Honest review lang guys, at paalala na haban ang pasensya kung gusto nyo makarating sa beach, at ingat lang dahil sobrang nakakatakot ang madadaanan nyo papuntang Masa Mairi, pataas pababa at kung may makakasalubong kang sasakyan dapat at magdahan-dahan lang dahil masikip ang daan. Ayun na nga at nakarating na kami ng baybay, medyo malayo-layo pa pala ang dadaanan guys bago makarating ng Masa Mairi. Pero sulit naman ang pagod kahit napakalayo dahil sa ganda ng Masa Mairi Beach. Dahil nga sa mainit at malayo na biyahe, ayun at naligo na agad ang mga bata. Pagdating nga namin dito ay marami na din palang mga tao ang naliligo. Meron din pala kayo ibang pwedeng enjoy. Beach enjoy din kayo guys tulad ng banana boat at ang trending na kayak na sikat sa Boracay at Palawan. Shoutout na din kay Kuya na enjoy makilaglaro sa bata ng buhangin. Walang isang oras ang itinagal namin sa Masa Mairi. Pagbalik nga ay daanan namin ang sikat na isda na nagtitrending nga din sa social media na naka-lipstick. At dito nga pala matatagpuan sa Suwal. Umalis kami agad dahil sa hindi na kayang umakyat ng bus dahil sa taas ng dadaanan papuntang Masa Mairi. Kaya ayun at napag-usapan na sa Lingayen Beach na nga lang mag-celebrate ng birthday ni Ina. At sa haba ng biyahe sa wakas ay nakarating na nga kami sa Lingayen Beach. Pagkarating nga nin ay naabutan na namin silang nag-iihaw ng bangus, liempo at talabat. Syempre kung may inihaw, hindi rin mawawala ang videoke sa mga ganitong okasyon. Masaya talagang pagmasdan ng pamilya pag may pagkakaisa. Totoo nga ang kasabihan na, hindi pera ang totoong nakakapagpasaya sa tao kundi isang buong pamilyang sama-sama. Ang magkaroon ng isang tunay na pamilya na may pagmamahalan, ay napakalaki ng kayamanan. Pagkatapos nga kumain ay sabay-sabay na kaming naligo. Tara at mag-ikot muna tayo guys. Pagkatapos nga naming mag-swimming ay dumiretso kami sa Expo Pistay Diet to sa Lingayen. Marami kayo pwedeng na-enjoy dito at maraming pagpipilian na iba't ibang pagkain na galing sa iba't ibang bayan ng Pangasinan. Nawakaganda talaga ng Lingayen. Meron din silang mga laruan at iba't ibang klase ng mga pampasalubong na mabibili. Happy birthday ulit Ina, lagi po kayong pagpalain ng ating mahal na Panginoon ng malakas na pangangatawan, ilayo sa anumang sakuna at karamdaman at magdiwang ng marami pang kaarawan na katulad nito. So paano yan guys, hanggang dito na lang, see you on my next vlog, salamat! People dying if you care.